Yan na guys, sinukatan ko siya ng voltahe sa ilalim sa starter. Yan, starter, sinukatin ko siya ng voltahe dyan. Walang 12 papuntang solenoid. Tapos chinik ko na rin yung mga relay, tapos fuse chinik ko na rin yan buo, pati dito sa ilalim chinik ko na rin yan, mga buo din yung fuse. Tapos in-scan ko na, ayaw pumasok ng scanner ko. Tapos may napuna ako, pag in-on mo siya on, walang lumalabas na check engine, ibig sabihin may problema sa ECU. Chinik ko ng mga wiring, fuse, relay, buo naman lahat, pati yung line, yung linya papuntang starter. Ibig sabihin guys, walang lumilitaw na check engine dito. Magpaparepair tayo ng ECU, kundi palit ng bagong ECU. Okay guys, pa-repair ko muna o papalitan ng ECU na bago. Thank you.